Magandang araw mga bata, para sa araw na ito, aking tatalakayin sa si inyo ang imahe at simbolo. Mahusay ang pagkakasulat ng isang maikling kwento kung tuloy-tuloy at ayaw ng bitawan ng mambabasa ang pagbabasa nito. Bukod dito, lalo na kung damang-dama pa niya ang mga pangyayari. Ang isa pa sa kinalulugdan sa pagbabasa ng maikling katha ay ang mga hulagway o imahe at simbolo na ginamit ng kwentista para mas mapalutang ang rikit ng kanyang katha. Ano nga ba ang imahe at simbolo? Ang emahe ay tumutukoy sa representasyon ng isang bagay, tao o ideya. Larawan na binubuo ng isang akdang pampanitikan. Larawang ginagamit para maging sentral na representasyon ng isang akdang pampanitikan. Ang simbolo ay tumutukoy sa mga salita na nagiiwan ng iba't ibang pagpapakahulugan sa mambabasa pero dapat na di ang kanyang interpretasyon sa naisipaabot ng may akda. Ito ay ang bagay na kumakatawan, tumatayo o nagpapahiwatig ng isang ideya, larawan, paniniwala o aksyon. Narito ang mga halimbawa. Ang itim na pusa ay maaaring mga hulugan ng malas, may mangyayaring masama o hindi maganda. Ang kalapati ay maaaring mga hulugan ng kapayapaan o pakikiisa. Ang ahas naman ay maaaring mga hulugan ng mga agaw, tukso, hindi mapagkakatiwalaan, traidor o taksil. Ang buwaya naman ay nangangahulugan ng katiwalian sa pamahalan o mga masamang gawain. Ngayon, tayo ay dumako sa mga gawain upang mas maunawaan mo ang mga imahe at simbolo. Para sa ating unang gawain, narito ang panuto. Ibigay ang kahulugan o sumisimbolo sa mga larawan. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Unang larawan Ang larawan ay nangangahulugan na bawal manigarilyo. Pangalawang larawan. Ang larawan ay tumutukoy na ito ay lugar o pwesto na maaaring apakan. Pangatlong larawan. Ang larawan ay tumutukoy sa palikuran ng babae at lalaki. Pangapat na larawan. Ang larawan ay nangangahulugan na bawal pumarada sa lugar kung saan ito nakalagay. Panglimang larawan. ang larawan ay tumutukoy sa upuan para sa mga may kapansanan. Ganito rin ba ang inyong mga sagot? Mahusay mga bata? Ngayon, tayo naman ay dumako sa ating pangalawang gawain. Narito ang panuto. Piliin ang salitang sumisimbolo sa loob ng panaklong. Gawin ito sa iyong sagotang papel. Una, yaman. Ang kahulugan ba nito ay alahas, pera o anak? Ang tamang sagot ay anak. Pangalawa, kalinisan. Ito ba ay nangangahulugan ng puti, itim o asul? ang tamang sagot ay puti. pangatlong bilang itim. ito ba ay maganda, masama o malinis? ang tamang sagot ay masama. pangapat na bilang mabango. Ito ba ay rosas, dalaga o damit? Ang tamang sagot ay rosas. Panglimang bilang, paglubog ng araw. Ito ba ay sanggol, matanda o dapit hapon? Ang tamang sagot ay dapit hapon. Marami ka bang sagot na tama sa una at pangalawang gawain? Ngayon naman, tayo ay dumako sa pangatlong gawain. Narito ang panuto. Tukuyin ang tamang kahulugan ng mga imahe o simbolong ginamit sa sumusunod na pahayag. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang bilang. Tila nagdilang anghel ang ina sa kanyang sinabi. Parang isang panaginip ang nangyari sa buhay ng kanyang anak. A. Nagkatotoo ang kanyang sinabi at tila isang himala ang nangyari sa anak. B. Isang anghel ang nagsabi na mangyayari ang lahat. C. May mga nakitang anghel ang kanyang anak. Ang tamang sagot ay A. Nagkatotoo ang kanyang sinabi at tila isang himala ang nangyari sa anak. Pangalawang bilang, mistulak ang tinig sa aking pangarap. A. Isang sagabal o hadlang sa kanyang mga pangarap. B. Natinig siya kaya hindi nakamit ang mga pangarap. C. Pinangarap ngunit hindi natupad. Ang tamang sagot ay A, isang sagabal o hadlang sa kanyang mga pangarap. Pangatlong bilang, ikaw ang ilaw na dumating sa aking buhay. A, may ilaw siyang dala kaya may liwanag. B, siya ang pag-asa sa kanyang buhay. C, dumating na ilaw sa buhay. Ang tamang sagot ay B. Siya ang pag-asa sa kanyang buhay. Pang-apat na bilang, ang ama ay pumuputol ng maliliit na sanga sa bawat madaanan. A. Kumukuha ng sanga upang may panggatong. B. Palatandaan na doon ang daan pabalik. C. Kumuha ng sanga upang paglaruan. Ang tamang sagot ay B. Palatandaan na doon ang daan pabalik. Panglimang bilang, Nagwagayway ng panyong puti ang mga kalaban. Nangangahulugan ito na A. Gusto pa nila ng laban B. Sumusuko na sila sa laban C. Maraming namatay sa laban Ang tamang sagot ay B. Sumusuko na sila sa laban. Tama ba ang inyong mga sagot? Mahusay kung ganon. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli! Sana may natutunan ka sa aralin natin sa araw na ito. Tandaan, Pandemya ay dihad lang sa pagkatuto at paglinang. Sikap at tiyaga ang kailangan upang pangarap mo ay iyong makamtan.